bus. So, puno po yung bus. Kaya, lilipat kami doon. Nag-walk na lang kami. Lakad-lakad na lang daw kami. Kung pwede lang lakarin hanggang sa Alreef, maglalakad na kami. Kaso, malayo. Kaya lipat na lang kami doon sa ibang bus stop doon. Kasi baka mas maraming bababa doon. So, mas malaki yung chance na makasakay kami. Ayan. Kasi 30 minutes pa naman yung sunod na biyahe. So, tamang-tama pagdating namin doon. Oo. Bablog ka ba? Vlog-vlog lang kahit walang nanonood. Taga saan ka pala tayo sa atin? Ha? Taga saan ka sa atin? Mindanao. Mindanao? Oh, Bisaya. 30. Saan sa Mindanao? Pagkadiyan ba? Oo. Si ate, sa Sadiyat siya eh. Kami ni ate, parehas kami sa Alreef. Dito to para may video. Kaya nga, oh, halika, shout out. Oh. Mayroon ba kayong gustong shout out? Wala. Shout out namin yung bus. Pasakay mo kami. Ayan. So, dyan lang po kami nagkakita-kita, nagtagpo-tagpo sa may bus stop. Baka kasama ko pong hindi na pag-iwanan ng bus. Kaya ngayon, ganito naman tayo dito sa ano eh. Siyempre, magkakabayan. Sa UAE, Abu Dhabi. Kahit unang kita pa lang, feeling close na. Close tama. Siyempre, di ba? Oh. Taga saan ka sa atin, te? Iloilo, may Ilongga, may Bisaya man, may Ilocano, oh, di ba? Luzon, Visayas, Mindanao. Visayas bang Iloilo? Oo. Ayun oh, Luzon, Visayas, Mindanao pala, oh. Oh, di saan ka pa? Ayan, oh. Anong oras na? 8:10 ng gabi. Ako, pangatlong bus na po yung na-miss ko. Si ate is, dalawa. Oo, so ako yung pinakaano kasi pag puno na talaga dito yung bus, hindi ka na talaga nila papapasukin kahit anong gawin mo. Kahit umiyak ka pa dyan, wala. Kaya yan, so sana lang makasakay kami doon sa susunod na bus. Traffic oh. So may signal, ayun oh. Yun. Traffic. Sakayan namin Alreef, downtown Abu Dhabi. Ayan, so meron pa tayong 9 minutes. Magantay po tayo ng 9 minutes bago tayo makasakay. Naligo na sa pawis. Buti na lang mahangin siya, hindi siya masyadong mahumid. Naglakad kami hanggang dito sa may last na bus stop, pakasakali dito makasakay kami. So hopefully, pero parang marami ulit na nag-aabang. Pero so, dito pa rin kami sa Abu Dhabi. Magantay pa kami ng 9 minutes. Yung isa namin kasama is nakasakay na. Nakasakay kayo si ate. Yung papuntang sa Diyat, nakasakay na siya. So ayan. Hamdan. Dito kami sa may Hamdan. Ayan naman din sa kabila. Ayan. Sa kabilang mga building din sa kabila. So, gabi na. 8:30 na, no? Ayan. Mga building dyan sa kabila. Sa kabilang yan? Sa kabilang ano ba itong tawag dyan? Kabila. Ayan. So, mag-antay lang po tayo. Ilang minutes na ba? 7 minutes. 7 minutes pa. So, ayan. Yung dalawa na lang kami ni ate. Ayan si ate. Oh. Ayan si ate kasama ko. Sa Alreef din siya sa Contemporary, di ba? Contemporary. Nakasakay na rin po kami ng bus. So, 8:40 ng gabi. So, nakasakay na kami. So, pang-apat ko na itong bus. Oo, pang-apat na itong bus na ko. Kasi 3 bus yung na-miss ko. Kaya ito, pang-apat. So, thanks God, nakasakay naman kami. Kasi maraming bumaba dito. Kaya, maraming bumaba. Halos lahat kami na nagabang dito banda is nakasakay kami. Kaya, ayun. Thanks God talaga. So, ayan. Finally, thanks God. Nakarating na rin po ako dito sa amin, sa Alreef. Ayan, kababa ko lang po ng bus. Pauwi na po ako sa bahay. And maraming salamat sa mga nanonood ngayon, sa mga manunood pa sa video ito. Thank you so much po sa walang sawang suporta ninyo. Ayan, so isang pagpala at matagumpay na araw po para sa ating lahat. Ayan, magandang buhay and God bless us all. Keep safe po sa lahat. Bye-bye! See you again sa ating mga susunod na videos.